Ikaw na nga yung hindi imbitado sa birthday ko. Ikaw pa yung maraming kinain. At nag-bring house ka pa. Ang kapal talaga ng bunganga mo. Ang dami mong sinasabi, Lamok. Yung lechon nga, hindi crispy. Yung beef steak, walang lasa. Pinagsisihan ko kung bakit pa kasi ako pumunta sa birthday mo. Anong hindi crispy? Halos kalahati nga yung naubos mo. Tapos dinala mo pa talaga yung ulo ng lechon. Kaya ko lang naman dinala ang ulo ng lechon nyo para ipakain sa aso. Dahil hindi masarap. Iyong icing nga ng cake mo, hindi matamis. Parang nasubrahan sa asukal. Hindi ka pa talaga nagpaalam. Baka nakalimutan mong hindi ka imbitado. Gusto mo pala ng mga tamis ha? Itong bala ko, matamis to! Lamok! Tapusin na natin to! Sige, tapusin na natin itong muta. Dahil sa'yo, maraming hindi nakakain sa birthday ko. Lamok! Kaming mga makakapal ang mukha. Hindi basta-basta mamamatay. Mas lalo pa kaming dadami. Tandaan mo yan, Lamok! Dadami nga kayo. Pero uunahin kita para mabawas-bawasan din yung makakapal na mukha na katulad mo. Ah, ganun ba, Lamok? Kung gaano kapangit ang handa mo nung birthday mo, ganun din kapangit ang gagawin ko sa'yo ngayon. Kayong makakapalang mukha, hindi kayo magtatagumpay. At higit sa lahat, kung hindi kayo imbitado, huwag kayong pumunta. Action! Hayop ka buta! Action! Pangit ang litson mo, Lamok! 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 Action! Yung cake ng icing mo, hindi crispy ang litson. Parang sobra sa asukal. Action! Buta! Ito pa nga yung hindi imbitado sa birthday mo! Ay! Birthday ko. Birthday mo noon. Sige, okay lang. Action! Madami nga kayo! Pero ay...